Hello guys, what's up? It's Zele and welcome back to my channel. And for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung recently ko lang siyang na-discover and ginagawa ko na din siya. So, yun yung DIY egg mask. So, first of all, alam naman natin na yung egg is a good source of protein. Second, it's also good for shrinking our pores. And then third, maganda rin siya for skin tightening. So, without further ado, let's get started. So, ito yung mga gagamitin natin. We need an egg, yung lalagyan, and then a fork para ma-mix natin siya. Second is tissue. Third is brush. So, ayan, after nating i-separate yung egg yolk, ngayon naman i-mix natin siya hanggang sa mag-bubbles siya. And so, meron ng bubbles, so I think okay na yan. Pwede natin siya ilagay sa ating face. Yan, so guys, naglagay na ako na itong cute na headband or whatever para hindi pumunta sa mukha natin yung buhok natin habang naglalagay ng mask. So, let's get started. Actually guys, sobra pa ngayong isang itlog eh. Madami siya. Lutuin na lang natin yung sobra mamaya. So after natin ilagay yung first layer ng itlog sa mukha natin, lagyan na natin yung tissue. Lagyan natin baba. Sorry, ang failong. By the way, dinivide ko na yung mga tissue para mas madali siyang i-apply sa mukha natin. Mas madaling ilagay guys yung tissue sa mukha kapag naka-divide siya. So, putol-putulin nyo na siya bago nyo ilagay sa face nyo. So, lagyan ko lang sa para din. Babasin ko lang siya ng egg para mas madaling siyang lumaki. Yan! So, after natin malagay, papatungan na natin ang second layer ng egg para tumigas na siya. Alright guys, so after natin ilagay or after natin malagay lahat ng egg sa tissue, hintay tayo like 15 to 20 minutes or hanggang sa matuyo yung face mask natin. So, I'll be right back. Hey guys, so I'm back and tuyo na siya. So, nahihirap
So, maghihilamos lang ako para matanggal yung excess pa sa face natin. I'll be right back. Hey guys, welcome back. So, yun, nakapaghilamos na tayo ng mukha. And super sarap sa pakiramdam kasi yung feeling na nabanat yung face mo. Parang yung mga wrinkles ko nabanat ang bonggang-bongga. So, yun. Thank you so much for watching, and if you like this video, please don't forget to click the subscribe button and yung notification bell, so every time na mag-upload ako ng new video, you will be updated. Thank you so much! See you on my next video. Bye!